Hello mga kadong mga idang, good morning sa inyong lahat. At ang araw natin ngayon ay Sabado, September 4 mga kadong mga idang. At itong umaga na to ay ako'y nagbiyahe at ako'y kakain na mga kadong. At ako'y may kunting hilingin sa inyo na tulong man lamang mga kadong mga idang. Dahil may problema yung mga alagang aso, may problema. Kay muli dahil namamaga yung kaliwang mata mga kadong. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya dahil walang mang sugat, walang kahit ano. Namaga lang yung kaliwang mata niya. Naisip ko baka na damot niya sa natamaan sa kuko. Hindi ko alam kung anong nangyayari mga kadong. Kaya hindi rin ako makapakali dahil nagkalala ako sa aking alagang aso dahil siyempre mahal ko na yung aso na yun mga kadong. Kaya nalulungkot ako para sa kanya mga kadong. Bago ko ipapakita sa inyo yung picture mga kadong, kakain muna ako mga kadong. At ito yung pagkain natin mga kadong, dalawang saging na tundan. At ito naman yung bagoong mga kadong kalidang. Ito yung ulamin ko, bagoong lang at tundan mga kadong. Okay na yan mga kadong, importante na mayroon ito. Masarap naman ito mga kadong. Sarap diba, bagoong yan mga kadong. May sili yan mga kadong, maanghang yan. Ayan. Yan mga kadong. At dalawang pirasong saging. Okay na yan mga kadong. At ito naman yung kain ko mga kadong. Dalawang bisis ko pa rin ito kakainin mga kadong. Yan mga kadong, oh. Yan ang aking kanin. At yan ang ating ulam at ang saging na tundan mga kadong. Okay mga kadong, kakain muna ako mga kadong. At mananalangin muna sa Panginoon. Ama namin nasa langit, maraming salamat sa pagkain ito na sa iyong pinagkaloob sa akin sa mga bawat araw mga Panginoong Hesus. Maraming salamat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga kadong, kakain muna ako. Yun na nga mga kadong, tapos na ako kumain mga kadong. Yun na nga, tuloy natin yung sinabi ko sa inyo kanina na nagkasakit yung may sakit, may karamdaman yung aking lagang aso mga kadong, yung Shih-Tzu. Nagulat na ako kagabi dahil hinihimas-himas ko yung ulo niya, yung mukha niya. Pagtingin ko sa mukha niya mga kadong, nakita ko yung mata niya, namaga yung kabilang mata, yung kaliwa ang mata mga kadong. At ngayon lang ako nakita gano'n na aso na ganun yung mata niya na sobrang maga, lumulusot na yung kalimutaw. Kaya sobrang awa ko talaga sa aking alagang aso. Yan mga kadong, oh, yung picture niya yan, oh. Yan yung picture niya. Kung sino man ang nakakaranas ng ganyan sa inyong mga alaga, kung mayroon kayong may share sa akin na payo, kasi mahirap din kasi ngayon mga kadong kung dalhin mo sa mga pagamutan dahil pati COVID nga, pati aso ngayon mga kadong nagkaka-COVID na, baka mamaya ma-issue tayo. Mas mahirap na dahil baka ano na lang kung ako yung mag-quarantine, hindi ako makahanap buhay, patay na. Lalo kaming mahirapan, lalo kaming magugutom yan. Kinasana kung may ayuda kung mga gutumin ka muna bago makarating sa iyo yung ayuda, di lalo nang mahirap, di ba? Kaya kinakabahan din ako mga kadong pupunta dun sa mga pagamutan ng aso mga kadong para lang ipacheck up yung dugi ko. Diba may nabalitaan ngayon na pati aso, mga alagang hayop nagkaka-COVID. Kaya kinakabahan din ako. Kaya yun mga kadong, itong i-share ko sa inyong video. Pero wala namang lagnat siya mga kadong, kasi sabi ng mga tinatanong-tanong ko rin, pag nilalagnat na yung aso, yung nguso, yung ilong ba, tuyo daw yun, saka matamlay. Hindi naman siya matamlay mga kadong. Pero nabawas-bawasan yung kanyang saya, palalo na pagdating mo ganun na makipagharutan sa iyo, na bawasan kasi pag nasaging ay yung mata niya or namaan ng kunti, alam ko nasasaktan siya saka parang siya tumitingin, nag-iba yung tingin niya.
ipatabingin na yung mukha pag umano sa'yo. Iwan ko yung mukha, mata nga niya mga kadong may diferensya. Kalimang mata niya, sobrang awa ko talaga. Kagabi ko pa napansin. Kaya yun mga kadong, kung mayroon mga kayong karanasan ganun sa mga alaga ninyong aso, pakitulungan mo naman ako mga kadong, para maagapan ko pa, kasi kagabi ko pa lang napansin eh. May pag-asa pa baka mamaya mabulag, di ba? Mauwi sa kamatayan, di ba? Masakit na rin para sa akin yun, dahil mahal ko na yung aso na yun mga kadong, kasi malambing din yun sa akin, kaya isasama-sama ko pa nga minsan sa pag-vlog ko yun. Kaya yun mga kadong, mga idang, paki ano naman mga kadong, paki-comment na lang din dyan sa baba, at kung sino may yung may nakakaranas na ganong klaseng problema sa inyong mga alagang aso mga kadong. Okay mga kadong, dito na lang muna ang aking share sa inyong video, at sana matulungan nyo rin ako mga kadong sa pagpangkitan man lamang sa pagsabi kung mayroon kayong karanasan na ganong problema sa inyong mga alaga. Kasi ako ngayon pa lang talaga mga kadong, kita gulat na gulat ako kagabi. Sobrang awa ko talaga, nagulat, pati yung asawa ko nagulat, bakit ganun yung itsura ng aso namin. Hindi mo naman dali maagad makita ka mga kadong, dahil masipso yung mata, medyo matatakpan sa balahibo niya, kaya hindi mo agad-agad mapapansin. Kagabi nilalaro-laro ko, yun, doon ako nagulat, ganun na yung mata niya. Sobrang pagka-dismaya sa naramdaman ko mga kadong, pati yung asawa ko parang hindi makatingin sa itsura sa aso namin eh. Kaya yun mga kadong, sana matulungan nyo ako mga kadong. Okay mga kadong, dito na lang ang aking video mga kadong, sana matulungan nyo ako.